na, oh, malapit na. Start. 1. Eto na, oh, Ayun, dito kong longganisa. 1, 2. Start na. Naka-start na yun. Play na daw, no? Play na. Okay, guys. Reverse. Inuman sessions. ba kayo? Lunes hanggang Sabado. Puro na lang trabaho at pagsapit ng linggo. Kailangan may negosyo, magandang racket. At bakit? Para laging may laman ang aking wallet. Ang pangit ang laging nakasabit. Pitin sa hangin. Kailangan na. Taas na ng Kumak. kita mo. Nakakaraos ni. Asan tubig? Oh yeah! Nandito. Oh yeah! Ay, gusto bata nasa ko. Na inyo pa kayang naaalala? Sa AEOU meron akong ibinibenta. Special offer die, shampoo die. Malibre kayong toothpaste. Malibre kayong toothbrush. Malibre kayong toothpaste. Malibre kayong toothbrush. Pre! Musically. At saka po candy. At saka po, Smoke effects mo. tsaka po peso. At saka po carrots. At saka po ketchup. Ito lang naman ako ng business na force mo. Pentel penot, pwede mo rin ako gawing boyfriend. Basta Purang concert gawin na ako sa amin. Kasi meron pa magpapasuso. Maglaga kong tuta. Smoke effect. Ay, abili mo na! Fuck. Uy, merong sunchick. Gusto niya raw akong mami. Umorder siya sa akin at bibili ng meat. Tong aking longganisa, ang kanyang kurso na. Kasi malaki, kasi mataba. Yeah! At mahaba Ako'y kanyang niyaya. doon sa kanila. Wag daw akong maya, siya'y nag-iisa. Oli ka na, patitikim ko na. O sige na. Sige na, Oh, smoke effects. Nako, o tinda ko longganisa. O tinda ko. O tinda ko, longganisa. O tinda ko. O tinda ko. Here we go! Ang nangyari, ako'y nawili. Makwento siya kasi at hindi corny. Ginawa ko ng lahat sa kanya. Wala nang boundaries. Sinagyaan ko na siya kasi Sinakyan niya na rin ako. ngunit nang bilangin ko at nang bilangin ko, Inabot niya sa palad ko. tong inabot niya. Pre, hindi ka naman dito kundi. Ganun ka pero Musical na. Magkano? Pre, Miss, ocho pa. Miss, ocho pa. Gusto mo na smoke effect, pre? Ibayad mo. Miss, ocho pa. Ocho pang ibayad Like mo. mine pala. Like mine. Ocho pang ibayad mo. Ay, abili mo na! Effect! Ocho pang ibayad mo. Kung hindi ka maglabot-labot, Jeb. Kapit ako eh. O, dude. Ibayad mo, Miss, ocho pa. Ocho pang ibayad mo. Miss, ocho pa. Ocho pang ibayad mo. Musically. Broads and Cruisers.